cups powdered milk. Diniswab ko lang ng water. 1 cup sugar. Ayaw ko kasi ng matamis. 3/4 cups cocoa. So, pagkaluin na natin siya. And 2 tablespoon baking powder. 1/2 cup cooking oil. 1 tablespoon salt. Dry egg. Lagyan din natin siya ng vanilla. Haluin na natin. So, yung ating salt, i-dissolve na natin dito sa milk. Ayan. Yung ating homemade butter. Yung ating homemade butter, guys, may vlog din ako dito. Tingnan nyo na lang sa ating description box kung paano gumawa ng homemade butter. Madali lang, guys. Mayroon kayong whole cream milk. Pwede nyo niyan gawin yan sa bahay. Mayroon din akong procedure doon paano gumawa ng homemade butter. Alright. So, add natin yung ating sugar. I-add na natin yung ating milk pagdahan-dahan kasi hindi natin mauubos natin siya or hindi. Dahan-dahan lang siya, guys. Any powdered milk, pwede ninyong ihalo dito sa inyong star bread. Pwede ito pang business, guys. Hindi na niyo sa pagkainin. So, madali lang siya lutuin. All you have to do is maghalo-haloin lang lahat ng mga ingredients. So, kasya-kasya lang yung ating gatas. Ayan. Then, i-add na natin yung ating egg. Ano lang kasimple, guys. Hahaluin lang. Tapos yung ating vanilla. Ayan. So now, pahiran natin yung langis ito para hindi dumikit. I-oven natin ito for 180 degrees and 25 minutes. Ganito lang siya. Yan. Pwede ninyo pang negosyo ito. Dito. So, mapupuno siya yan mamaya. So, yan. So, yung ating finished product sa ating star bread. Ayan, guys. So, medyo kasi malalaki yung sa ilalim, medyo sunog-sunog ng konti, pero okay lang yan siya, hindi naman yan totally sunog siya. Okay naman siya. Tama yung lata. Ayaw mo kasi yung sobrang tamis. So, sinasabi sa inyo po, pag negosyo ito, guys. Ayan. Malambot siya. Yung homemade na butter, mananamnam mo siya dito kasi marami akong nilagay. So, pasarap. Thanks so much for watching, guys. Bye!